Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Naibag bigat yung amin nga sa nga pada papagayam. Manipod ito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, kanit fanpage nga Dear Manong Nemi, at di manin nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga aldaw, tinimbag kabigat, tinimbag aldaw, tinimbag oras kada kaya aming sa pada. Kumusta kayo mga kanemars? Please share this program. Share. Yeah? Kaya padanan nyo di pagkasalitaan ni Amalia, ti ina, nga di pulos mamati. Awan pulos ti pa nagtalek na, agbalin to nga manugang na. Ayan, padaanan nyo papagayam, ti balasang ina, nga di agtalek iti agbalin to nga manugang na. Pakasalitaan ni Amalia, saan tayo nga rin nga baybayagan? Irugyan tayo dito yung pakasalitaan. Pero no, tuloy-tuloy, walang singa. Okay. Sagudahin nga rin di surat. Di pakasalitaan, ni pagayam tayong Amalia. Kung na dito Dear Manong Nemi, agbalawak, iti sa anak matlayangan nga gusar, itinapkin Manong Nemi. Talong ang bulan ng tinapalabas. Tiyan mo kitita mo Manong Nemi kit nadalayak lang, gandap no sigurado ko nak. Kimatangak ti pregnancy test, ket positive Manong. Nagdanaga ka nagsidoker, masikugak, iti tawan ko nga 20. Nagsanayak iti nauneg Manong Nemi sa akmadlaim misem. Gabuta mo matiak nga sanak nga baybayan akas iting karina. Dito iya, nakasigug kanyak Manong Nemi. Neso na ito ni Rodel. Ni Rodel Manong Nemi nga nakariknaak iti dungo ayat ken pamateg. Iti laksid nga nadaanak iti ina Manong Nemi kaslasaan ko narikna. Iti panang tarabay, iti panagbalin ng inakanyak, iti panagbalin na ko mga silaw. Uwan Manong Nemi, kanadanak iti responsable nga ama. Kaya nangasawan Manong Nemi nga saan nga naurnos, tinagtaudak nga pabilya. Talo kang nagkakapsat, duwa nga lalaki, nga naidagraduardan iti high school Manong Nemi nagistuway dan napanda sa Manila nga nagsabol ti trabaho kalbasan ti talong atawen si mangpet dati inauna nga kamsat ko nga dan asawa na si Mina damaten kasama ti si Maruno Manong Nemi nga kamsat ko nagawid man ti balay Manong Nemi
nga damaten asawa na. Imedala nagpakaam mo. Sa damaten si Mina. Kat siya langin tinabati manong Nemi. Siya langin tinabating itidan na datatang kininanang ano manen agapada. Tanitatang manong Nemi, Bartikero, agtrabaho ng agpaiso manong Nemi ng arig na, ibartek na, dagitiya, masweldo na. Irinto tininanang manong Nemi, may isang ray niya kadagit chismosa iti lugar mi. Dalaing nga mapamakitong tongtong, kanaghilig itong it. Mabaybayan na ti obligasyon na ti balay, nga dahil dati poon ti pagapapaan na kinitatang. Tanong sumangpit ni tatang kat saan pa nga nakaluto ni nanang agapada. Kat siya. Gabutawan ti turong ti biyag kumanong Nemi. Awan ti manggabay kanyak, awan ti ina nga mangyabaga, no anya ti rumbeng nga ramidek. Nakibarkada. Kalbasan manong Nemi, ti graduation ko ti high school, nga pasang awa. Nagsapo laki ti trabaho, tapno adamot bukod ko akwarta. Siyempre ka, kakasa servidura iti karinderya, aging nga waitress ti may isang restaurant, aging nga may isang sales lady ti department store. Nga kasta nga sweldo manong Nemi, ayabak mo ten, di barkadak, gimik dito'y, gimik dita. Nga dito'y kung hanamam mo ni Rodel nga may isang tricycle driver. Ididamo manong Nemi. Narik na akong iti na isang sangayan nga ipapaay na kanya ka concern. Concern. Ito panangipatag na kanya. Iba't patag ko na amaliyam. Kadya kayat nga, agtulturo iti kasto nga mapaspasama ka. Mapaspasama ka niya. One day millionaire. Nagsaldo ka, day off mo, papanan nyo ka lagi di barkadam. Mapangkagigimik, giinom kayo, pipiknik kayo. Gatangin lagi ti kayat mo ang gatangin, oras ang importante. Abi, bagbagam kanya na kita. Gabuti patpatag ka. I care for you because I love you. Sana nga sikat tinararapap ko ang baling boyfriend ko. Ano tayo naman, ngarod nga mangharem kang ka? Iti kasto nga aramid mo. Nabaknang. Nadigat siyak lang nga masang tricycle driver. Iba't patig ka. Kahit kung ang baling ka siya. Saan ka tumapaybayan? Dagita nga parang i-care manong Nemi nga namnamay kumang aggapu ka rin naganak kanyak ng awan. Naggapu na itaki ni Rodel. Nareda naggapu na no ampay nga namatiak. Gabut adakeng kwanit sa pulek nga panang tagibi, panang ilala, panang ipateg. Diyak na pupuutan nga naibagak. Wano diyak na pupuutan nga naipaay ko ti amin ko kenkwan. Ngay di mapasamak ti amin manong Nemi. Nagsangit ak. Ngam ko na, saan ka may bayan? Wen, saan ka may bayan? Gabuti ba't pati ka unay-unay? Mamati ka kuma. Namati ak may mano, kat na ulit-ulit. Ita, talo nga bulan na sa anak nagregla, kimatang active pregnancy test, positive manong na yun. Tinawag ka muna ni Rodel, siyempre, isut mo na nga pag-ipakaamuak ti ka sa sahad ko. Anya? Masikog ka? Nakaskas daw ka di. Kat sa anak ba't nga nagtumtumar? Itan nga tong palang ti karim kanya, Rodel. Ikasarnak. O sige. Aguri ka lang, gabutam. Mangiremedyo ko lang ti kasapulan ta kwarta. Dahil din manong Nemi tinaudi nga pa nagsarita mi kini Rodel. Nagsipod ta. Diyak matin makontak man. Patandanagan ako manong Nemi anyan tutko na datatang kininanang ito no maamunda nga masikugak kalpasan na akat awamot ti lalaki nga magikasar kanya. Ay, mawanto ti sa bali nga pabasulik. No saan nga isuda. Kaputa binaybay anda, kaslawan ti amuda, kaslawan ti bibiyang na kanya. Ngayon mabalin siguro ako na damot manong Nemi. Nadamot utak kong usarek, apay nga jak nagaramit ti na siya. Sungawan sa baling aking basol nung saan nga siya.
Kaya di mamuan ni nanang manunaming masigugak, pinungot-pungot na. Nag-ikisak na buti sakit. Nang, hindi nagpungot na kasta, nagsakay. Kaping yung palubos mo masama kang katikastor, ha? Sa dinungamin ti ayan nyo, nung kasta ka sa pulag, ti ba magbagayo ka nga. Naputan nyo ka din nga minagbagaan na. Imbagayo ka din nga agad anadak, nga jak basta agtalak ka rin ng lalaki, nga sa anak nga agpasikog. Naputan nyo ka din nga imbagayo ka nga tikasta, kas inak kuma. Ngay madadamat manong na may pinungot-pungot na. Hindi maamuan manong na may nitatang ti kasasaad ko, ganamuan ng sa awanan ti lalaki, nagpukawan nga sa anin matawagan, tinong patungpan. Yung kas, iti bagak kininanang. Sa dinut ayanda, di gito nga naghandak kaniyak. Sa dinut ayanda, no kas nga tiyempo kan oras ko mga bagbagaan dak. Nga anak da, awanda. Adada iti pag-iinuman, adada iti pagtutungitan, adada iti karuba. Awanda dito balay. Awan ti silaw ko, awan ti dadek ko. Ngayon ko nadamit lang. Tawang kumatinakin mo. Kunakmet manong, at tao aklaing, narukop, agbidto. Intuloy ko palang tinagtrabaho manong nemi aking nga piton nga bulan ti tiyan ko nagsardeng ako nga nagtrabaho. Nagdalayan na akong dito balay nga sakla rumarum pa nakapacheck up iti doktor ko. Intuloy matlata ni tatang nagtrabaho nga karpintero sana inom magdadasang kabasit nga urnong kumanong. Tayo urnong ko digdila duma kwartak. Nga usarag para iti panagpasngay ko. Usarek para ti anak ko. Nagbidutak, kadyak kayat nga itultuloy ko ti panagbidut ko. Kayat ko ti agnak-nak man. Ti agbalin nga ina, tinasiyat nga ina para ti anak ko. Nagugustuak da ito, ikabuti inayat ko ni Rodel naman pa'y inalilaw na kan binaybay anak. Hindi pas nga ko ti anak ko manong nemi at daninanang iti sibay ko. Nagkamanagdang. Tanda kayo. Kasi no ko mga oras, di mo magkitakin ka. Kada kayo, no saan nga siyak. No pa, hindi ka sa pulak ko, mati pa magbagayo. Katawang kayo. Ngala, saan mong ipalagip deta? Si Kamal na nagkunak. Umidlan sa malaking basol no saan nga si ka, gabot adamot tinakin mo. No apay nga basta latan nagtalag ka ti may isang lalaki. Gabot na nariknakan ko, ana. Tijak marikna kada kayo kinitatang. Ngayon inalilaw na kamay. Tsaklaan mo no anya tirason nang. Basta ko na naman nga mga remedyo iti pangkasar na kanyak. Dahil tamatin tinaoding nga panagsarita mi nga tsak batin matawagan. Abay nga ta. Among ka din sa yan tibalay da. Tsaka mo. Oh. Kita mo impahin mo di ba game iti may isang lalaki nga di mo matamuno sa dinot ayan tibalay da. Sino kumatigagan saan nga si ka? Sige nang, saan tayo na pagsalitaan dahi ta? Ano tayo kahit mong may restro nga nagan ti anak mo? Lalaki. Angelo. Angelo Oraro. Ninanang met. Dramang insurat ni Mesio Arizal Barrios Sr. Leta. Nga aksyon drama, Angelo Oraro. Ano, hiwo na ya. Kaya apilyado ni Rodel. Uraro ngagpaiso nang. Kung makita di ba pa malagip nga uraro ngagpaiso ti pilyado ti ama na loko. Ang uraro ti ba nakairan-ranana. Anang amin ti mining na di uraro. Uraro kat datay darakkel nga tudo di ba? Ewan na ya. Datay kasla bisil no kang agtupak yan takgal ba tok-tok ko na. Dadyang oraro na nang iso datay lubwag tinaga nga dadyang oraro nga tudo ada kanayon ng nukang nga natay bugi diba? Anong bugi? Bugi tanyaman nga lamas sumunuan na parsuwa saan ka data pagsasalitaanan baka da kita dumdumngag buy-buy kat santa nga maawatan
kunanang harot anghel oraro, may isang anghel nga impalsi iti anak. Intin nagtilangit, may isang tsakmawatan. Tala malaglagip mo. Manong neme ididinteng ni anghelo iti biyag ko, iti biyag mi kadananang kentatang kasla timmino, dagiti nagandak kanya. Tsaka mo, kasla may isang sigurong anghel ti anak ko nga nang silaw ti panunot dagiti nagandak kanya. Tanong kasta nga gawid ni tatang manipod iti panagtrabaho na saan nga nakainom dati-dati. Nga oray no saan da nga sweldo ket nakainom. Mapan diretso mapalitayan ti anak ko. Dati apo ko kang hello. Tang, baka nung narugit kayo, aman, nabugo ako. Nakparita nga bota, may iliw akang kanawin ka dati apo ko kang makayayo. Tas tamat ka ni nanang manong. Imbes ka mapamakitong 8, aywanan na ni Angelo. Kahit intuloy ko matinapan nagtrabaho. Oray siyak manong nemi kat kasla timino ti panunot ko. Nga adan direksyon ti biyag ko. Nakunak, ni Angelo, tinsangkot ni Apo Diyos kanyak. Kat saan ko mabaybayan, saan ko na inayunan, saan ako nagtalagti sa sinuman titang lalaki. Umanahin kanyak ni Angelo. Kadagpay sumanong nemi, aduman di kiti lalaki, nga mga alilaw kanyak, mga aluki tiriknak, tapno, makinubyo ak, manen, kantatno, adda kano agbaling nga ama, ti anak ko. Imsang kuidang ikaskaso. Awan ti sabali na ramid ko, manong nemi no di. Nagtrabaho, nagkurnong para ti anak ko, aging ka nga agbasan ni Angelo. Edi adda ti elementarya, manong nemi, pinaebandak, ti mestrana. Mamapay, nanuko ka dito anak ko? At na isang sangang talento ni Angelo. Nalaing. Gadkabot ti laing na, baka agraduar ti elementarya nga, 10 pa lang titawan na. Kaya yung sawin, ma'am, ada kasta nga role iti that education. Maitad kang kuha na lang ti examination, kaya na may pasana. Baka from grade 1, mama na grade 3 sigod. Mamindua nga may promote. Ada kasta nga paglindigan ti Dex. Para ka na kitay, na isang sangayan ti sirip kan laing na ubing. Nag-asat ka, Amalia. Tanadaan ka tikas ka ng Angelo nga anak. Nagamanak, mama. Kanagamanak kinapo, Diyos. Nakadado nga rod manong na imidikiti awards na kaisot tinang first honor kan ado di kita ya naitag kan kuha ng awards manong name ribbon plaque kada daduma pa manong name medalya graduari suna ti high school manong name valedictorian nakapangpangas di tatang manong name mga baga Jesus dadrati apo ko kunana. Amusta guwapo na laing. Ninanang met, manong nemi kat talaga, kas damat, mabalin niya ipanakil, kas met kanyak, kang runan na kanyak manong, amay panakil ko, ti anak ko. Naging ka manong nemi, nga nag-examen ti may sa may big universidad, kat nakarawar. Kat iso na manong nemi, saan ko na problema ti ba nagbasa na, nagabuta. Nakala na ti full scholarship. Nang? Awan di pagdanagan yung kanyak. Iti pa nagbasag. So nga, oras saan kayo nagbubra? Nga, mag-arat na mabalik nga sa anak, agubra anak ko. Wano saan kat mga asawa kayo? Apang idurunak ng mga asawa. Katunap to kasapulan nyo man. Bumakit dalulo ka ni Lola. O, asin no, pwede kadwayo, as pagarigan, ag-asawa akto. No awanin dalulo ka ni Lola. So nag-asawa kay Maten. Ubing kay Matpay. Kaya napintas kayo nanang. Angelo anak. Ano ko nang kasasawa pa eh. Una nam nyamahan nyo ka di pa lang agkita kayo. Iti amak. Madyak pinakit-kita no sa sino. Nakan laing. Niladawan o pay. Masensya ka nanak. Tadyak na panunot nga kinapicture di amam. Diyak bedam na maen nga.
biglang agpukaw. Si bibiyag natapay lang ti amak nang. Kas may nga anak, kalikagumak, nga makita kin mamumuti amak. Anya nga ti talaga napasamak. Idi na panagkak nga masikukak, nga dakan ti tiyan ko. Tinawagat. Imbaga ka masikukak, kadnas kan nga kasarnak. Kuna namet, nga agurek lang tamang remedyo ti kwarta nga pangkasar na kanyak. Dadya lang. Iridubli akong nga kontakin ti kabigatan na. Di akong makontak ti cellphone na. Di yung mo tinukar na. Sorry anak. Ngam tagad tuyo madlalukar tayo. Sabi nga di yung saludsudin ka na kiti kakadwa na iding ka tricycle driver. Tabarabarang may bagada. Ba manak, kalikagumak, para kang ka. Kano di yung masango, siyak to di makamo. Kahit kung tuntunan tipod nung ama. Pinadas ko tinagsalsaludsod manong naming negative. Kaslasanda ang mamuti Rodel. Yung bagagpahit ti sadkar number ti try ipaspasada na iding talaga nga di mo. Kaslabis masang na misteryo manong naming. Nagbasa nga rod manong nemi ni Angelo ti kurso ng accountancy. Nasaludsudak no kasta panaras mo ka din nga tinuntun no sa dinot ayan ti amam. Wanang, talaga nga, madi. Ngayon to, talaga nga, si bibiyag pa isuna, doon ti gundaway nga, agpakita, nagasaganak to umawat kang kuhala. Kada kaya nang, no agpakita isuna, nawaya pa lang, di kahit kasar kayo. Sa akong tulasong batang data anak, intun mapasamak na ita. Nang, nagasaganak to ang subapak, di kinayang pagyuhan niya. Di panang ipatagyuhan niya. Noori binabayaan na kay ti amak, katsangin yung ginandat nga rin nagragdak. Adayo dahi tayo ti panunod ko, di anak ko. Nga bata, nagayayatak, no apeng ang timaod kay ti kaungak. Iti saklot ko. Nagamanak nang, na isang sangayan ka na yung daklan kayo nga ina. Di anak ko na ya. Siya kita nagyaman ta na danak ti anak akas kayang ka anak. Nagsarunong nga pimusay manong nemi datatang kininanang wen. Gapo siguro ti panagparpartek ni tatang so nga kasjay nga nakaalat sakit na imo na pimusay. Sa simarunin na nanang, manunemi ti panagdadadingit na, taawanin ni tatang, no kaano pa nga nagbalina nga nasingpet ti asawa na, kat nuapin nga sa jamet nga nagdaan ti sakit. Naidalit man ni nanang manunemi ti sakit. Haking ka, nasandan nga nauray nga nagturpus ni Angelo iti college. Nagturpus ni Angelo manunemi, siyempre, nagpaala kami amot naibak dagiti kagayem ko kabagyan mi dagiti kakabsat ko no pay adayo tinakay kamangan da nagbalayan da yung kanigadan da timay tinauna kabsat ko manong nemi talo dagiti anak na putot na din to ta may kadua ti manungek manong nemi pito ti putot na yapay kang ka Amalia. Saan ka unay marigatan? Kapot tamay may isa't anak mo. Sakit de, naggraduaran. Agtrabaho. Sigurado, napindas to, di ka sa saadyo. Di mo kunan ti kas tamanong. Baka kit no, nagasat ka na nalaing man ti anak ko. Baka no anya. Agkamanin tumit nga makapilit agbaling nga asawa na. Oh, masirib na Angelo. Kat pagsiriban na amin. Adamot utak na nga ramatin naman kita no, bagay kayong kuha na ti babae. No maminsan mano, kat no ti puso kat adipenan na ti panunot. Maloko, makulapan ti panunot kat agturay ti puso. Kasang gadi nga ti puso at pagkapon ti ayat. Katuin. Ang nagkamaling nga rod. Usaran naman ti panunot na ngam adad nga agmanda ti puso na. Nalala ka, kidaw-dawat mo saan kumakasta. Masirib, guwapo,
napintas to tipo trabaho na, agad sigurado nga di matagbalinto nga asawa na, kasmat kang kuha nga professional. Kasta iditiram na mahaik manong name. Tayo di may pasa ni Angelo ti board na nakastrek nga dago si trabaho manong name. Siyempre, anawaan ng trabaho. Ngayon, babaling ko pala manong name trabaho, naman pa nataingan ako. Nukit kita anak doon ka manong name kasi laong pa anak ko nga naggratuwarin ti college. Gabuta, diyak mo nung ninarigatan, iti panagtagibig kang panagdakil ko keng kuana, namintiner ko tinig. Nalapsat pala pang magi. Ito palang nagit agarim kanyak nga inaudingim siya. Uy, manang nak, inunak ngim siya, aping arman nak. Sa mesa, diskrasyada ada anak ko, ang trabaho ti opisina. Slasang nga madlaw, ubing matalangan. Napintas ka talaga, Amalia. Ape nga di mo parag sakin ti bagim. Tapay, no dalalaki di biyag ko, naragsakak, kasano nasaktan na. Di ba bayam langin, umanayin ti anak ko. Tayo doon nag-asawan ti anak ko, dan tumatan apo ko, kisunto ta, tiyawanak ti apo ko. Talon na tawen manong naming agtrab-trabaho ti anak ko. Napapinta sa napatakkel mi, ti balay mi, ti family house mi, manon naming ya. Pinanawan, di kitinagan kanyak. Siyempre, makita mi sunang executive. Tamay sa sunang karagiti supervisor, manon naming ti kumpanya nga pagtrabahuan na. Nang, kaya tsuka din dimadaan ti apo ko. Kita oran niya ka oras ako. Kayat ko na. Talo nga tawagan nga trabaho ka, awan pa'y pulos tayo niyam, among kanyak nga, nubiam. Hanggang sa matapot nung lalaki, anak. Uy, nanang, huwag naman. Nakukuha po ka, nalaing ka, hingam, di mo sa amot agaram. Dimtengan nang. Dimtengan ti babae na magpitik ti pusok. Kata, inaramon, sinumbatan na kaan. Sumbatan nagtupay lang. Kalpasan na, iyamamuktong ka na kayo. Dapat lang, anak. Tapos nung nagkastagat makita kmet, no, makapag-tinunos kami, narigat ka dati sa ang kinawatan ng agkatugangan, ako nada. Siyempre, dito ito pag naedan nyo, apay panawan na ko mga rod, mga ipatakdar ka ba ti bukod mga balay, kat dito ti balay tayo. Saan nang? Makidanak ka na kayo. Idanak ti asawak. Idanak ti pabinyak ka na kayo. Talaga, rumpeng unay. Tadaak nga, lula nga mga haywan ka na kiti apo ko. Tinam na maik idi manong naming amuna kanyak kat pata na a professional. Yung nakiktutak, iti sumangpet nga dakaduanan nga babae. Manong nemi. Umunalay nga panakakita ken kuana, jakon kayat. Kasta ka diti klase, tagbaling asawa ti anak ko. Sobrang samat ti make up na. Diya kuko na manong nemi. Nangisit. Nangisit cutex na. Kasla sobra ti naikabil nga make up iti bibig na. Kan kumapket ti arwatan na sa nakakitkiting manong nemi. Arig nang agpakpakitan, dandin na agpakitan ti pusoom na. Oh my God, Diyos ko. Nalaing ti anak ko nga dinan samot amutag pili. Nang, iyamamuk ka na kayo ni Herminia. Sunto tagbaling nga manugang iyo. Herminia, ninanang ko. Hello, my mother dear. Oh my God, pati busas manong nemi magmadi. Inarakop na. Kalakit imarakop akmata. Kasla ada madi nga bangluna. Kasla sobra. Timpo sit na itibagina.
Tibangbanglo no sobra ka nagbaling ka na bangsit. Di ba angkit? Nag-grinok at kami sa nakinita. Nakabiminas ka magkami nanang. Kas lamang mangkik di boses na, panagkatawa na Diyos ko. Ang uhang balik ko man, sanga napintas ko ba, di boses na. Kas lamang mangkik. Anak, anang. Okay ka di mat lang? Baling ka din nagsalita tanga dudua. Tapay mat lang. May kato eh. Apay nang. Anak, nakagubgwapo ka. Saan ka nga may bagay kang kuha na? Saan ka nga agbagay? Nang, masirib ka. Naglaying ka. Apay nga kasi kahit mo pilyan gagbaling asawa, nunubyam. Ano trabaho na? Awan. Saan ka di ka rumbeng kumangat asawa? Kat ada mo trabaho na, may sama na professional na kasken ka? Anong nakita mo ito dahil nga babae? Sobra nga kasla, nakarakaro pa yung GRO. Nanang met, paunay pa naging sultoya mo tin ka ni Hermie. Kaya naman di kukuna. Ti make up na. Ti panagara-arwat na. Di buses na. Dada ka dito pangkitaan nyo. Tinasken na ipatigyo. Jeruar nga langana. Anak, ipatpatig na. Akasumat pa nagpatpatig ko kang kuhana. Nung agkuyog kayo, ibagalakit din makakita kata kayo nga saan kayang bagay. Dadya ka dilang nga talaga ito ang panagbagay. Tipagda. Ay, susabo. Basta saan ko kahit iso na anak. Ngayon ipatpatig ko nang. Kaya ipatpatig na kumet. Siguro dadya lang mistake na siguro ito panag-make up na mo, panag-garawat na. Kaya't nakatamit nga ipakita ka na kayo nga okay iso na. Kaya't ko pa hino. Ano ko na, gagangin la kumaterwaten na, nakabistida, nga awante make up na, saan nga naka-cutex. Kahit ko pa ito natural nga lang ha, ngayon tikas na nga lang ha na. Banyo ti bagag to. Sorry no saan nyo man ako sunada tilang ha na, kastamat ng ditimek na. Naman nga ngamin tinakita mo kang kuha na. Basta di makita, mama mo, agpiti ka ng sagsangin ti puso. Ipatpatig ko isuna. Di ka mamain ka naging professional kasken ka, unayam amum to isuna. High school graduate lang. Nga awan ti trabaho na. Nang tinapod nung ayat, anyaman ti kinatao ti pakarik naam ti ayat. Hala anak ko, agdalkan ka ang desisyon. Ngam na panggit mong asawain dito nga babae, saan ka kanunungan? Anang arti kayat yun. Pakayat mo ka din ng asawain. Kayat kun. Nakasagana ako. Anang at anak ko, no? Aglibid ka lang. O, pwede kasar. Tesang pa lang aming nasigurado eh. Tatay, padasim iti agden na barbaring no may asdag ko tirik na kang kuhana. Kat mabalbaliwan na mati, madi nga, jak kayat kang kuhana. Sige nang. Agdan na kamkarot pa lang. Nasaan kami agkasar? Manong Nemi naglip-in nga rod na kinidwa. Kadgabot awan ti trabaho ni Herminia, Manong Nemi, siyempre mabati dito'y balay. Di bakas dawak, Manong Nemi, nalaing met, iti trabaho to nagtibalay.
Nang siyakon, siyaklatan. Tumulong ak matlaing, siyakon nang, ginanakailatan, siyakon kayak, narwamang itirigat. Napintas matindi busis na. Herminia, nang, edi, damom ti dito balay, habi kasi dito timak mo. Ay, napintasan ka di? Hanga natural kasi hanga natural just diyang boses mo ha. Sing-singgit ko lang ta pabintasak ti boses ko kunak kuma. Ang ada namat ilimaan. Saka nagrik-gik. Pasensya ka yun. Wala, no, kahit mo anak ko nga asadig tirik na kang ka, tirik nam kanyak. Kahit ko nga siyak ko maturumbe nga tong palem. Kas may sa nga ina. Sige nang, tong palang kayo, naman tibilin nyo. Gabutang, kasko na ni Angelo. Subsubukan nagpailaeng. Hampay lang sigurado nga kasal kami. At mandamapay lang ti panang subok yung kanyak. San ka dekas dyan nang? Pasensya kan. No kasi dyan ti first impression ko kay di. Kadi mo ka di kayat. Nga habang ororayon ti kalay sayo ken Angelo kat nakpintas ti relasyon ta, manugang ken katugangan. Kahit ko nan. So nga, mayatak, subukan dak. Tapno di kasta kat maikariak ken ni Angelo. No mapay high school graduate ak lang, nga makiasawa ti kas ken kuhanan. Uwen manong name awang pilawek, iti panagastimar na iti nagtibalay. Natalus, naornos, naimas ti luto na, ket binaliwan nan ti style na ti panagar-arwat na manong name nagbalinan nga simple. Nga dayta kini simple manong name isut adaddangan ang tedkan kuhanan ti pintas. Sa lunsod naman kanyak manong name ti anak ko no anyan ti makonak kan kuhanan. Ti agbalin nga asawa na. Okay. Gabutag tungtong palmat kanyak. May gidyaten din lang nga nakadilida mo para kakitak kang kuhanan sang kadi. Wenang, nakabalbalian nga simple ti pintas na. Nga adadan nga makita ti pintas na, no kasta nga simple laeng, iti apply na. Iti rupa na. Saan naglip-lipstick. Nga magpulbos, kagangay lang, apagapaman nga pulbos. O, ang kadi nga adadan nga napimbintas. Wenang, may bagayan kanyak. May bagayan kayan ka, nagkuyog kayo. Agukuyog tayo nga rod. Hindag mall. Itatabakasyon. O sige. Kasla kam lagkabsat manon name kini Herminia. Kasla 5 lang atawon ti diferensya ti awen. Iti simple met nga langak akasmet iti kisin na kinasimple ti langan. Masansan no kasta nga bakasyon manon name kukuyog kam nga talo. Kuna na kita'y hang makamamuka na kami. Pare, orela dot nobyang. Raprapitan mo i-date mo. Pasawak naman sa nanang ko iso na. Uy, nagubing na nanangin. Iso nga salat na maliklikan manunimi nga dali kita mangibagat panagayat na kanya. Ito na minsan manunimi panagpasyar mi at imasidag kada kami. May isang gwapong lalaki. Hey, Angelo. Ay, sir. Naira na nga dahil ito. Sir, ni mother ko. Uy, ubing ba ni mother mo? Kaya balin to nga asawa ni Herminia. Napintas na asawa mo to Hey, kumusta ka, Herminia? Nagalamano daman nung name. Iso na inalamano na sa anak inalamano. Hindi awanin manong name dinamag ko na sinunay dyan. Iso ti boss me. Iso ti manager. At daki di babaen na. Kaya't mo sa wen. Iso ti adda. No, kahit nakaikatan kumakas pagarigan kat maikat na ka. Kung maikatan na nang naomot basol ko. Wen, iso ti maka mo. Iso ti nang i-promote kanya kidi. At makita laing ko.
nga posible nga no agretire to ni Suna, siya tumatin sumukat iti position na. Ngayon mabeksaman nga agretiro, ubing matpay. Lakayan sa kadi. Lakayan ng kailangan na, guwapo. Kaslad ako, alikutag na. Alikutag na kayo. Sila babaero. Hinahanang mo tila makikita yo. Di ngamin, hanggang si timad lamuking kuha na, Erminia anak. Diyan ka mo nang, diyan ka mo malasin, di babaero na saan. Alam ang antay nga roden. Manong namidan din makatawin naglibin daang hello ken Herminia. Iti salud-sudak, di ka kapayaganak. Dinanang met. Diyak pinagsikog ka sa naganak, di kahit kung sa hindi ka pa aginaw. Sila napimpinas nang no, makapagkalay sa kanton kini Angelo. Ito no, aginawak. Kahit mo asawa, nagtumtumar ka. Kastat ko na ni Angelo. Baka maapektaran na matres mo at managtungtumar mo, baka di kanton makaanak. Aganak ka pa yung muna sa kanto ang kontrol. No, hamo kaya't nagsasarunot anak mo. Mahal nang, tapag salita amin tureta kin Angelo. No, idi manong nemi kat saan unang kaskaso ni Herminia ti cellphone na. Sala na ikaso, no at tumawag nga ni Angelo ti tumawag. Wano ni nanang na. Tadamat inana. Uno kapsat na. E di kuhan manong nemi, kanahin matan nga ta kasasarita na ti cellphone. Ano kasta nga kasarita na manong nemi, rumwar. Ni iya dayo na kanyak manong. No kasta nga te-text. Kat lumabas sa kitian na, ilingad na. Dan sawat na nilam naman dato yung agbalinto ko mga manugang ko. Naku, nakitinakam ko manong. Nga kabayatan, ano, kalpasan, nga narugyan, manong naming adat katetex na, kataw-tawag na, nga dinakayat nga mangig ko. Adamat na nagrigundaw yung agpakada kanyak. Nakladya mo, dalay nakgatangin. Ang doon mo iuray, nga kukulik tayo tumanin, tapos parang gatang mo. Masapul ko kami nila eh. Anak ko magpakasapula. Basta. Basta. Hamon nga ibaga. Alakit palubusan ka Na nakabaybayag tumanong naming sang sumampit. Kang kanahin matin. Ano kasta manong naming rumwar. Kaslalanga na. Iti adda kasinarak na. Nagbalbaliwan, tagbalik ko mamanugang ko. Kinasaritaktan ako. Anak, dan sakit ba di nga raramiden ito'y kalipin partner mo? Nang, kunak malan okay nga na kayo. Tumangon ton, di ba? Baga no, next year, kasi sundot pa nagkalay sa amin. Kunak malan ako problema. Ang problema, idi Mimita, dan sakit problema. Tapay met. Ada katintinawag na nga dinakayat ng ipangig kanyak. Nanang, sana kasi di nga, no tumawag ka, siyempre, or adakti abay mo akit hanang iyadayo, at si kangaron. No tumawag ni nanang na, diya kapsat na, hanamat nga, ibutan nga tamakangig. Ngayon, adamay sa kudaway nga, adati mawag ka, irimuar, inyadayo na kanyak. Di na kaya't amang pagsasalitaan na. Kaano pa'y? Dadwala hawasitan. Sa every other day nga rumwar. Dati-dati kat sa nga rumwar. Sa kukulik talang na rumwar tayo, di ba? Italang ibagayo kanyak deta. Kita, italang agbot, masansan mo tayo kastan mapaspasamak. Kaslad na kasinsin-narak di asawa mo, nilipin mo. Ada katintinawag na, sa tulukuhan, agsinarak na. Nagsan na itinaunag sa tiya anak ko manunay mi. Nang
Sa nga tamat nga maramit deta ni Herminia. Napudnoon ay kanyak ni Herminia. Ipat patignak mo na unay. Kapag nga rin kas jay, bayan yung tapalot putek. Kasarita kisuna, amok te amin. Hindi nakasarita nan man nemi kinasaritak ba ti anak ko. Ket, anyat ti ko nana. Kabagyan na ka naman kasi sinarak na, kadin tinawag na. Takkel ti panag agparparik na kanya kanak. Si Imem ti asawam, uno live-in partner mo. Si Imem, na nga trabaho ikit isakripisyong pa lang nga sa nga ang mamanagubran kasta nga kas pagregag ko mata rumwar tawagan ka ibagag ka nga rumwar isuna masurutak ko mga rot yung panan na bayam siyak timang siim kang kuana nanang huwag saan kayo pa nga kasawa lipliputan na ka nanyan tulakit ng kasawa kayo hindi nakarkaro ng saksakit nang sana nga maraming timang lipot kanyak ada ilimlimad na kang ka, ada ilimlimad na kanyak. Nakadidilaw na kitigaraw na. Tanuawang kumat ilimlimang na, ure ada tumawag, saan nang idaya dayo, saan nang irwar, saan nang ilimang. Sige. Gundawa yun nang, kasmay sa nga ina, nga para tipagsayatak nga anak yun. Si Imin yung nga ron. Ay nanak ko ti kunak nga roden, nagpintas ti trabahom, nakaadal ka, get baka nung saan to nga na siya at tagbalin nga bangunim nga pamilya. Yes, ano no talagang inasawam kumanggat lipliputan na kaita. Ay sus anak ko, nagsagaba akon kabot ti panaganak ko abalasang, katsak kayat nga sikang anak ko, kat agsagaba met gapukin ayan. Manong nemi tinaminsan nga damanan ka sa sarita na sinisiim ko. Kalpasan na manong nemi nagrubwat. Nang? Ada pa panak. Ay mabit man lang arod anak ko ta. Ada labit pa panak. Into no sumang petak isun iruar mo. Mabal ka di? Papanan nyo. Adala pa panak na karuba. Sige nang iyoray kayo. Napang ko kinasrita ni Parisido manong nemi o kumpadrek na ninong ni Angelo. Nakita manong nemi nga sa angarimuhan. Papay ko madre, aglugar tumanda tricycle mo anta suruten ta. Suruten ta. Dejay agbalinto nga manugang ko. Adamadmadlaw ko nga mading aramid na. Kahit ko nga suruten ta. Sige, nisot ko naman. Iti rin mo rin na nung nemi ni Herminia kita uray ti labas nga tricycle. Nrekap kumatan nga dagos man nung nemi ti balay kat napana ko ni Dianda Sidro. Naglugan ako ni tricycle na. Nadya adalugan na kumad. Surot mo, pagkadar mo tilukan. Sige. Manong nemi sa aming inadaywan ti tricycle nga nagluganan na. Sa amat nga timul, iti mapan na turungan. Nagigtutak ba nung nemi di agsardin ti tricycle, iti sangot ti may sanga. Basit nga, in hotel. Oh my God. Sardin mong kumpan. Hotel madata. Tinorong na. Nalibad nga hotel. Nasilsal nga hotel. Nadakasin sinarak. Di kaya ti anak ko nga sawain. Nagsardeng matisango.
Nagsardeng at adaurayan na nga. Baka awan ba sadya di lalaki? Picture mo na. Ha? Picture. Jesus apo. Jack, ba't dito ko ti cellphone ko? Nanyakan din ako madre na yag. Siim ka o ba't armas mo? Detective ka nga o an armas na. Saan eh? Umanahin nga nakita kisuna. Kumpad, igistamba dito Ryan tano. At tao nga umasdag kang kuwanan. Hindi at ako siya manong nami nga nagsardeng iti sango ti hotel Kutse nga napintas. Sana in parada manong nami nga in parking tinasyat na pagparkingan na. Hindi daadan dumsahag nga lalaki manong nami gwapo. So nga taradya, malasin ko. Malasin mo di laki? Uwin, nakitak na minsanan. Isa ti bus ni Angelo, ti manager na. Nagamamudan na minsan, nga damit adakam ti mall. Isumit lang na pagkatipa ng kitkita na idi, dahil nga babae, dahil nga bus ti anak ko. Tagkursunada kang kuha na. Ay kaya po nulakid dito ko nga babaero ti langana. Inasadganan ti ni Herminia. Kibinan ng sumrek. Manong nemi ti pungtot ko. Dimsagag iti tricycle kat kastaunan ti taray ko manong nemi nga imasadag kadakwada. Ngam kasla nadlaw ko manong nemi kasla guyuguyuden ti lalakid ni Herminia. Kasla agkadkad ni Herminia nga sumrek manong nemi nga pilpilitan ti lalaki. Kasta nga ta? Ngam sabali manong nemi ti adda ti panunot ko. Talaga nga rantada ti sumrek katliputan dati anak ko. Iso ko na, hoy! Herminia! Hayop kayo! Manglilipot kayo! Kaslawan ang yaman naman nung naming nga dinarup ko ang padpada ida, karamot dito'y, karamot dita, tungpa dito'y, danog dita. Aday bagbaga kanyak ni Herminia manong naming kaslaawan ti mangig ko. Pasla kayat na tagpalawag ng awan ti bangig ko. Basta ti panunot ko, inadipan ti panunot ko, manong nemi, nga ti babay nga kayat ti anak ko, nga ikasar kat may sa nga gulib, manglilipot, nga ti bus na kayat na nga nagikuaan ti asawa ti anak ko. Kalpasan manong nemi nga ni papas ko ti pungtot ko kadakwada. Nga di dabi males, nagsarsara pa dalatan. Nakastaunay ti pagipalpalawag kuma ni Herminia ng jak dengdenggen di kiti nga palawag. Nakalawlawang tinakitak manong naimi. Nagururan ni Herminia ti sango ti hotel, di manon di ati bus ti anak ko, kat sumrekdan iti hotel. Pinanawak idan manong naimi kat naglugan ako ni ti tricycle. Intan kumpad. Ikat palawa mo lang tadyag baling ang manukang mo. Babay, amon no, aramidan da. Dagiti maglilipot, makimat na ko. Ngayon si Murot gayam nga dagos manong nemi ni Herminia. Tayo di makasangpetak dito'y balay, arig na sa anak pa'y nga nakatugaw kumanong tugawag at danisuna. Nanang, di nakawagan din nanang. Hayop ka, manglilipot ka. Kahit mo tituloy ko dito, ti panang tungpatungpa keng ka, panang pungot-pungot ko keng ka. Dengad ako ma. Agpalpalawagag ka na kayo, nga kasladidak mangag, nga may tatadata ito yan. Dengad ako ma. Ano ko mapalit tagag keng ka? Nakalawlawag nga ididamo, nakasaya at ka, hindi nakaalagam mo kayo ni Tiday nga boost ni Angelo. Kada di restaurant nga napananta ide, malagi ko ba ita? Malasin ko na dyan nga lalaki. Nakapagpagkat ti palang pereng na kang ka, kat nakipinareng kamat, nga nakapapaot ti manag-ripe, ti nakulap yun, ti managalamano yo. Gayam kita kursunadan kang ka, nga kursunada kamat kang wala. Alang saan nga pudno da ita? Alang saan nga pudno? Manipod man idin, adamatan ka tintinawag mo, nga di mo kayat nga mangag ko, adamatan ka tetex mo, adamatan ka sinsinarak mo, kang kanayon ka kay sumrek iti hotel, tapno liputam ti anak ko. Dumngi kay kumakanyak nanang please. Hawan ti dang kakang ka. Basta nalawag,
Lip-liputam ti anak ko. Kat na siya't unay tasang kay nga nag-asawa. Gapot ay tamat lang. O kumay mo di kita arhuatem kat pumanaw kan dito. Hala, kundi kan, pumanaw kan. Di ka kasapulan nila, di ka balay, manglilibot. Ngayon di met agkuti manong nemi. Aging gadinteng ti anak ko. Lang, mabit lang. Api nga daka, kasunod nga namuam. Tinaksanak na Herminia. Impa ka muna ti amin. Impa ka muna, nga nagduktalak ka na di bus mo. Iti pa nag-hotel da. Nang, danggad tayo ti palawag ni Herminia. Jaklaan mo nga no, anyat impakpakal kang ka na ti ka babae, nakalawlawag na nga ro, ti ngaloklokwan na kakaslay, sumalan ti kanunungam. Anak ko, para kayong ka na ito nga, siya nga inamkit kahit ko, nagsayaat ka. Nagsayaat ka, nagtrabaho ka, samukan samat amot, pumili ti agbaling nga asawam. Anak ko, niya kaya't nagsagama ka kas kanya. Mabaling ka din nagsardeng kayo sa to. Danggad na ito palawag na Herminia. Kuraan niya tipalpalawag na. Nalawagan kanya ti amin. Api nga hindi kanti parang gundawin ng palawag. Hala, sige. Tablo Jack, mamanog nga sao lang nga sao. Herminia. Pakawanan dak. Nanang. Angelo. No akong pulos ti turid ko. Nagpudno ka na kayo. Diyan ka mo no apay nga. Basta latan, mabutay nga di agtungpal. Diyan ka mo no kasanot panangala, panakaala, ni bus mo, tinumber ko. Timistake ko, no apay nga na, diyan kaya't nga ipangag kininanang ti amin. Dito nakakala mistake ko. Kasla kayat ko, ti kayat ni bus mo. Jack mat maaramid. Uri na adda ako man itingarap ti sulisog. Jack to pala kayat nga ramitan. Kapag da Jack kayat agbalin nga dakis nga tao. Jack kayat nga madadahil iti panagayat mo kanyak ng hilo. Jack kayat nga Jack makapasa iti panang subok yung kanyak nanan. Dadat mistake ko no api nga nagbutay nga nagpudno ka na kayo. No kasta, talagang nga relasyon nyo iti nga boss ti anak ko. Kahit mabuto ng galang agpudno. Awantan yaman nga nagbaling ka relasyon mi. Amo ti Diyos nga may saka na dulos nga babae. Naimatangan nyo nga tamet. Ti pa nagkadkad ko, iti guyodan nak nga isarek. Abi nga ordi lagi sinarak ka. Natingarot ko nak. Ada ako ni tingharap ti sulisog na adan to pala mangigawid kanyak tapos saan ko nga ramiden. Ada ngamin pang takanyak ti manager mo, Angelo. Ngano sa anak nga umanugot iti kayat na mapasamak. Ada ka sa mapasamak kang ka, Angelo. Posible nga, ikatan na ka, madadahal ka ti trabaho mo. Kunakmat keng ka, keng kuha na, apit kasano ko mga ikatan na ka. Nga umati mading aramid mo. Alis to ka no laeng nga mga pumuspusan. Nga dagbalin nga aramid mo nga madi. Tap dumikat ka. Iso ka no ti boss, kat maaramid na tanyaman na kayat na aramidin. Nagbutay nga, di kayat nga may kat kayo ti trabaho, Manghelo. Iso nga, kahit kung nagtultulit trabaho nga nuuray kay papanan na nga maliputan ka. Asla nga minudumteng nga dako ni ting harap bigla matlahin nga kadkadak. Iti namin ado ng gundaway. Binalbalagan na nga upati siya kadadadaka sa mapasama kanyak dog puddo aken ka. Kada kayo. Halawan anugotek nagbalinak ka narukop. Nga mawampay tinapasamak, kanawan to tinapasamak. Wana no gunot, nga, diyak mo tinaramid ko, api nga diyak nagpudno kang ka, kada kayo. Hema mo to Diyos, Angelo, nanay. Nadalusak.
Sampay napasamak kan santo mapasamak ngumulitak di ayat mo kaniyak. Mamati kayo kumakaniyak. Emno saan kayo nga mamati kaniyak. Rugi ako nang empake di kita arawatek. Kat pumanaw akong dito eh. No para ka na kayo kat sa anak amay kari iti pamilyayo. Simreken ni Herminia iti kwartuda anon nemi. Tapno agimpake nga ta. Nanang, mapnek kay ka diti palawak ni Herminia. Lating ita kanak, ngim kaslasaan na ka mapnek. Nakalalis itong imbaga ti kasjay, o rin na mapaspasamak katakwada. Nakita yung kanumat nga, agkid ka diso na nga sumurik iti hotel. Yung jak nadlaw. Yung kasla nadlaw ko nga, kasla guy-guyo din, tibos mo, iso na. Nga slag, jaka mo. Nanang, numaminsan agad, makulapan ti panunod, nusumken ti pungtot. Nung pungtot ka, kaslaawanan ti kahit mong panadenggan. Basta ipaturoy mo natin ti pungtot mo. Saan ka di akas jay? Kitsi ka, mapnag ka di ti pamalawag na. Mapnag ka. Ngamisyak, agdwa-dwak. Nang, santa ko mapala papanawan ni Suna. Bahala ka. No di mo papanawan, siyak ti pumanaw. Nanang met, abi ko mapumanaw kayo. No, saan pinalpas ti pa ng subok yun ni Herminia, di tuloy tayo. Tala masasarakam namin. Nang, saan ka nagbidtot ken kwa na? Ipatpatig ko kit ipatpatig na. Panakasubok ken kwa na, no kasanot kinapatig ko ken kwa na, tikas diya napasamak. Kat mamantihak, nga ore adda isunan tingarab ti sulisog, adda palang gundaway ng agkid-kid. Iso nga awmat marami dan na diya nga busko. Nagsubliek to pisina. Papangko danugan da diya nga busko. Angelo anak. Siyak na Angelo oraro. Nanang. Sudga po na nga. Sana kang mabuteng itinay diya nga busko. Agrinisot kami. Ay, Angelo. Anak ko. Ay, Angelo. Nako. Baka doon da sa mapasama kiti. Baka peso nga madanog-danog na mo na mapapatay na tibos na. Manong nemi, idirumwar ni Herminia adan. Bit-bit na nga maleta, kan baklay na nga bag. Herminia. Nana. Nana, hanga nanang. Gabato sana ka may karikada kayo. Asino ako malahing high school graduate. Simple lang tilangak. Nakurang pa iti panunot ko. Tadyak mga panunot iti matino. Sana ka may karikada kayo, nana. So, alalala isublim na kita rawatan mo dyan. Hanggang pala po mo panaw. Nana, nanang ko na. Hindi, Angelo, nagsubli ito pisina. Tawagam. Mga peso nga, danog-danugan na kanuray jay kamalalam. Inanang met, bagamot kada kayo tipod no, nga awan pa'y tinapasamak, kada awan to timapasamak. Nagalisto ko mga kid-kid ka nga mapan makisinarak. Awan mo timaramidan na ka talaga di mo kayat. Tama kayo, awan timaramidan nun talagang jak kayat. Mabuti nga lang amin, no, anyaman titakas nga mapasamak iti asawak to, di alak yo. Jak kayat nga may kalitrabaho na, jak kayat nga madadahil ka po kaningak. Ay, apo, jak ka mo, apo. Nakurang, nagbaligtad kayo ti atak ko eh. Masirip na Angelo, nalaeng. Sika, adamod-model ta utak mo. Nakalaalisto ka nga maaloko, maalilaw. Usarim ta panunot mo. No amom nga dakas, samuar aramiden, or anat mapaspasamak. Banyo nang, takasan to aramidek. Or adamang sulsulisog kaniyak, adamang butbuteng kaniyak.
Saan nagtunong buting bahay? Kano anyaman ti Madi, anyaman ti iya. Nasken nga ibagam, kini Angelo, ibagam, kano orisyak, nalawag. Sige na nang, ikarigatag na maliwan ti walik, nga di kayat. Ikarigatag tagbali nga matino, tapno may ikariyak ka na kayo. Hindi ang gawin din ti anak ko, manon na mi, awit na batan na kiti gamit na laptop kanda dumapay. Kaya pa anak, nagbakwit ka sa batan. Nag-resign ako nang. Hanya? When? Kalpasan nga napangkod dinurab na dyan nga bus ko. Dinurab mo nga talaga? When? Tibongtot ko. Ngimsak bedeta, di mo na nga gramid at resignation letter ko. Sumarek at opisina na. Hindi ko kingkuha na resignation ko. Panag-resign ko. Sa ako dinanog dami talo. Baka nang papulis na ka. Papulis na. Awan di magdanagan yun nang. Alis tuwak lang makasapol trabaho. Hanapin pintas pa Talagang hindi pa lang madmadlaw ko nga maditwagali na dyan nga boss ko. Babain na aming na empleyada. Sana pa ilaraman, di babae nga patpatid ko, di tarantado. Manong Nemi nagsubli iti dati nararami din ni Herminia nga mga sikaso kalignas kan mas kaso ito nagtibalay saan nga rumrumwar tao matenti katintinawag na tapno rumwar aging ka na Herminia nanang imbitaran malang dagi tinaganak kang kakakamsat mo para ti dinner ito no Rabi, siyempre. Sabi na, agad ko ba't nga makalanglang ida? Tag mga sagana tati, special nga potahe, pagsasangwan tayo. Sige nang. Imagamok madeta manon nemi kani Angelo sa paib ti agawid anak Sabi nang, ay inaybak da agbanin tong ambalayan. Hindi kiti agbaling nga kayong kinipag mo. Nagsasangon tayo para ti pangrabi. Abalayan ko na yun. Kaya ano ko mga ruti awag ko kadakwadan sa nga abalayan. Isang gamit pa yung nag-asawa kay Herminia. Nakitulangan tayo ito na at paragkasaryo. Nang, nakapasa ka din ni Herminia ka na kayo. Walen, napanikdik ako. Uri simple lang ang babae, high school graduate. Nga dahil ta tinapatig anak. Tinapatig, tikinapudno ng agayat kan ka. Nga ore at daman iti nga harap ti sunisog, kat talaga nga dinakayat. Gabuti patpatig na ka, kat dinakayat kag baso, isunakin ka. Agyaman na nang. Agyaman Gabuti talaga yung patpatig ko ni Herminia. Ore isunag at high school graduate lang nga awan ti trabaho na. Diyan matagsapsapol ti babae kat anaad na pagtrabaho na. Tagtin nagtumitlaing ang baling nga housewife. Kayat ko, nga mangasikaso ka lagi nagbaling na anak mi. Saan ka nagbindot anak? E di pa nang pilim kang kuwana. Ni nanang met, kastamad lagayan ti pagtungpalan na. Di nakampay la pinag-asawa nga dagos. Ti anak ko mat na kat malpasin ti istorya. Ano kasi dyan ko Namamok nga ron dagiti nagbaling nga abalayan ko manon nemi. Kat simple mat lang talaga ti biyagda. Agas iti kinasimple maidi manon nemi kadatatang kininanang. When? Kat napagtutulagan nga ruden ti kalaysada manon nemi di dimit lang arabi. Kat kasjay. Nangay ti kalaysada manon nemi na isagana nga naimbang. Kat nakaragragsakak. Nakaragragsak na. Nakaragragsak kami. Kada doon pangibaga manong naming nga oray no saan nga nakapagturpo si college ni Herminia. Ket perfect. Para nga agbalin na asawa kanina para ti anak ko. Kamayatan ti college sa manong nami siyempre sisyaklain iti bangabay ken kuana
Tawang nga rin asawak. Edita, ada ko kamakam nga lalaki. Amalia. Rodel. Nanang. Rodel ko na yun. Mabaling ka di matlang nga kaduwag ni nanang mo. Nga mga bay kang kanak. Da kayo ti amak? Napanan nyo aping kita kailang agparang. Mabaling ka ding ilawlaw ko kalpasan kalaysa. Nagarwatak. Natadaga ka makamag ti kasar. Sige. Edi, dakig narudan ka ninanang di mangkuyog kanyak. Para iti, idadanon ko iti bride, sakam to gadan matingag barat saking gati altar. Kasasaan na ka mamati manong naimi. Iti makadanon nen, di kiti agasawan to, iti altar, panintumang yung sangsangwanin titupadi. Nagkatugaw kami mat kini Rodel, manong naimi. Rodel. Amalia. Abi nga binaybay anak. Abi nga kalpasan dinig ba nagsarita ta. Kaddi kan makontak. Nadisgrasya. Kada di matlangal daw. Kalpasan di pa nagsarita ta. Nadisgrasya. Di man makontak di cellphone ko. Ngabutan na iraman siguro na rumag-rumag. Di ba nakadisgrasya? Disgrasya. Ada disgrasya na kada di ka daw. Nga nawad ka pa nagsalita ta. Kat, hindi nakimbagang ka, apay ka di naksinapol. Na amnesia. Amnesia. Grabe, tinapasamak ka niya. Nakumatusak. Nabayagak. Nakasla. Nataya si bibihag. Gabutan ako rapay kami. Siyempre, inyawad na kakasya di kasasahad ko. Ampi nga, nagsalsalud-sudak mo ka naginipadong na driver. Di na may bagati may panggapking ka. Kaya nung disgrasya ka, nagpadamag ko nga, nagdinamag ko nga. Baka dyan nagsalud-sudam ka, sana nga nadamag. Dito nag-graduate ti high school ti anak ta. Sinapol na kamit. Kaano nga ron nga nagsubli ti lakip mo? Makabulan itan. Edi, nakalasatak ti pa nakakumatos ko. Makabagsauak. Ngam dya ka mo no anyat ibagak. Tinagang ko, dya ka mo, nga ibagak. No sandang ibagak. Dya ka malagin no anyat napasamak kanya. Tapos lang nagsubli ti panagubing ko. Wano na yun ang tawan ko kat kasla agkabawak. Imbag ta nakaanos ni nanang, anang asikaso kanya. Di kakabsat ko, di na kumakayat, nataraknan, di kas diya nga langak. Takunada, pinpintas kumapay no nataya ko. Tapno awan ti problema da. Ngayon nanang, sakit na. Nagbalingan na imbag na anos ni nanang kanyat. Gabatapat siya ni nanang ko para kenkwa na. Nadugteng to ti gundaway. Nagsubliak itipod nung halakip ko. Hindi amamukon siya sinuak. Mas dawak mat no apang lakaya ko. Nalagip ka nga dagos. Nagsalsalud-sudak kang ka, ti may panggap kang ka. Kat naamuak. Nagtatrabaho ang tinagbaling anak ta. Awan turid ko, ngaway ken ka. Ngamit na ito akong daway, nga kasarte anak ta. Makamundit ako na. Nangaro na lang aro din, hindi mamuwak na sangka ng asawa. Nga awan ti ama. Ti anak ta. Isungat tuya kita.
Ay itan ka. Amalia, saan ka binaybayan? Ngayon nabaybayan ka, nga jak idaranta. Rodel, nakasaysayat unay ni Apo Diyos. Dimteng ka, ito oras akasapulan na kadanak na. No kasano tiragsak, manong nemi na iti akasar, na nayunan, gabutay na inayon ni Rodel, nga pakaragsakan mi. Pakaragsakan ti anak ko, tadamat laengan ti amana, manong nemi. Aduman ti mas daaw, manong nemi. Yung kasla di damat yan, kasi tinapasama kini Rodel. Nakumatos, tikuan na amnesia, for how many years? Ngayon, api ko mga saan kami nga mamati kat isumat ti bagbagan. Napang kami matin anong nemi ti balayda kat nakasarita ka mismo ni nanang na kat iso mismo tinang ibaga tipod nga napasama. Pa-check nga ti may sang ina kat dinakayat nga agulbud para iti anak na. Na isang sangayan nga ina. Nagsipot na dinapulos binaybayan ti anak na. Noong bay ko na, ti amana, kad di kiti kakapsat na nga napimpinas ko man na tayo, tap no one problema na. Na isang sangayan nga na, anong name. Tinagbaling nga katugangak. Wait, takalpasan, di nga kalaysa, anong name, makabulan tinapalabas, idagkalaysa kami met ka ni Rodel. Tubuluhe din ko maidi, yung mahamot nga nakasagana. Iti agdama manong nemi, agdadan na kami. Siya, ti asawa ka ni Rodel. Ni Rodel, ay ni Angelo, kastamatan ka ni Herminia. Ken, dagiti upat nga po kami. Saan kami nga nakaanak pa, manong nemi ka ni Rodel, numapis sa anak pa idi nga agbenipos. Em siguro, kat na ikari nga may salag ti anak mi, anilaing Angelo, manong nemi. Ngem, upat dagiti apo kami. Ngay suday ta, iti pakaringgoran mi nga kasawa. Di kiti apo ko mi. Ni Herminia manong nemi, inrapid na idi nga, tuloy ti panagbasa na. Kat nagpalinmet, na profession ni Suna, nga kaduaitan ti anak ko, nga agtrab-trabaho, para iti panakaisagana tinaranya nga masakbayan, di kiti anak na. Dito iti pagkasaritak, manong nemi, nga maminsan kadyak pulos dinamnama, dagiti dumteng nga pasama. Siguro kada ito iti panakayurit tigasat ko. Tigasat ti anak ko, tigasat mi kini Rodel. Kadagyaman naglaunay ti anos mo nga nang ibasa kat sabi ko man, tadamat saan ka masit nga adal liliwakin pagsarmingan ti biyag nga naibati dito pagkasalitaan. Tuwing nga kadagyaman nga pagayam mo, Amalia.